Hey Beshies! Welcome back to my channel. Tara, samahan niyo ako sa mga aurahan! Ayan! So today's video guys, since November ay sineselebrate po natin ang Vegan Month. Yan. So my friend asked me to do first time tasting ng mga vegan food. So what is vegan nga pala? So yung mga vegan guys, ito po yung mga friends natin na kumakain ng mga plant-based diets. No? So sila po hindi kumakain ng mga meat or anything na nanggaling sa hayop to save the pork lion. Ganon. Okay, so ayan guys, without further ado, we're going to taste the vegan food, no? So, ayan. So, ngayon, sisimulan ko sa mga snacks muna, no? Ayan. So, we have here, the first snack na binigay niya is this one. So, we have here crispy mushroom chicharon. So, ayan. So, ito po ay patagal na sa market talaga, no? Talaga namang, ewan ko. Nakatikim na ako actually nito. Pero hindi ko alam kung nakatikim ka. Nakatikim ka na ba nito before? Hindi pa. So, ayan. So, let's try this one. Okay? Most especially you. You. Okay. Me, you. Ganon. Okay. Tikman na natin. So, here's yours. So, you can see here, it's made up of mushroom and cellophane. Charot! Mushrooms. Ayan. Okay. So, how crispy. Hindi ko alam. So, tingnan natin. Let's have some crunch. Yeah. Wala akong masabi. Actually, it's tasty and parang guilt-free, no? Pero, masarap naman siya, no? Para makakompare mo siya sa mga usual chicharon. But this one is tasty. Less salt. Oo, less salt, hindi siya ganun kaalat. And, yeah, pwede siyang substitute, ha, for your chicharon cravings. Ganon, di ba? So, if you're gonna give this mushroom chicharon, is it a yes or a no, bitch? Yes. Yeah. Me too, it's a yes, bitch. Okay guys, so, actually, bilang konting trivia lang, no? So, yung family namin kasi is talagang nabuhay kami sa pagtitinda ng karne sa palengke. So, technically, kayo po hindi po talaga ma-vegetable na tao. Yeah, so, this is actually our first time to taste the pure vegan food. Kasi talagang pure plant-based food. Kasi, wala lang. Gusto na namin i-try. Diba? Gusto na i-try, diba? So, since medyo mahirap na din kasi ngayon yung meat, no? So, parang ito na rin siguro yung nakikita kong mga usual thing na ginagawa sa Facebook, TikTok, Twitter, or kung sa mga social media platforms yan na gumagawa ng mga plant-based recipes to substitute for the meat. So, our next snack is this one. This is chicharon again. Pero, it's nakalagay dyan, veggie select. So, ito daw po ay soy chicharon. Parang ganyan. Okay, so hindi ko siya alam. Ano siya? Wala akong ano. Pero kung makikita nyo guys, based sa kanyang appearance, vision, ano ka, Rudy Baldwin ka, bro? Ayan. So, based sa kanyang appearance sa plastic, para siyang normal na chicharon. Ba't tawa ka? Rudy Baldwin ka, bro? Okay. Yung amoy Marties. Amoy mo. Oo nga, na yung Oo, diba? Yes! Sukang paumbong, ganon. Diba? So, tikman natin siya kung masarap siya. Lasang Martin. Actually, lasang chicheria na nabibili sa the usual supermarket. Ayan. Gabi masarap. Anyway, so lagi na namin dyan sa may video kung saan siya gawa. Akang kunwari nasa commercial. Kunyari nasa commercial. Dali kunyari Magko-commercial. Sige, sabihin mo. Sabihin mo yung mga emotion. Hey
Happy. Yes. Scared. Scared? Yeah! Scary, nabubulunan ka. Ganun. Pero this is a yes or a no bitch? Yes. Yeah, for me this is yes. So, sarap niya. So far, wala pa akong nakitang hindi masarap ha. Yeah. Okay, for our next snack naman po guys, this is a pie, which is a mushroom pie. So, this is from Holland Chinese Delicacy. So, ito po siya. Yes. Yes, mukha siyang empanada na ewan. So, yeah. Empanada na yung pagka-pro. Empanapay. Tsara. Empanapay. So, ito po yung mushroom empanada. So, let's see. Let's taste. Amoy mushroom. May mushroom. Na may carrots. Hindi ko alam yung... Oh my God! Medyo tangy yung texture. Saka yung amoy. So parang nalalasahan mo yung amoy. Nalilits ko yung sinasabi ko. Nalalasahan mo yung amoy. Na mas nalalasahan ko si carrots compared kay mushroom. Ikaw din ba ganun? Ano? Nalalataan ko yung parang nasa loob ng sopa. Siopaw. Para siyang fried siopaw. Ganon. Yung mga fried siopaw na nabibili. So, what do you think? Is a yes or a no, bitch? Yes. Yes. For me, it's Yes. yan, no, bitch. Yan. No, bitch. Jawa pang salita. Ayan. So, guys, hindi lang puro snacks yung binigay sa amin ng aking friend for us to taste, but also yung para mga main course meals, no? So, ngayon, ititikman natin ng several Filipino dishes na ginawang vegan. Like, yeah. So, ngayon, titikim tayo ng tatlong main course dish. Okay? It's a Filipino dishes na talaga namang patok na patok sa ating panlasa. So, titingnan namin, guys. Since, sabi ko nga sa inyo, kami po hindi na sa palengke, and kami po ay laging kumakain ng karne. Titikman namin ngayon kung ito po ay pwede nang substitute for the meat. Or pwede na siyang, basta. So, here's your kutsara in your tinidor. Yan. Yes. And this is our meal. Yeah. Okay. So, we have 3 meals. So, ayan. Nakita nyo, guys. Okay, we have here sa ating corner is apritada, and sa gitna is si beef steak, and sa gilid is si Bicol Express. So, ayan. So, titikman muna namin ngayon yung ano ba to? Apritada. Hindi sinabi kung anong specific o anong malalasahan namin. Basta apritada lang daw siya. Amoy yung mga usual karinderya flavor na karinderya flavor na apritada. Ganun, no? Amoy bell pepper. Yes, amoy bell pepper na... Hindi ko alam kung saan siya gawa. So, let's give it a taste. Parang karne. Texture. Yeah, yung texture niya parang karne and okay. How's the apritada? Very good. Yeah, so gusto mo siya. Is it a yes or a no, bitch? Yes. Yeah, for me it's a yes too. Yes! Okay. Now, let's proceed with the next one. So, ito po yung aming ulam ngayon. Beef steak. So, titikman natin ngayon. So, since yung ang first namin, no, nalasahan namin na medyo parang gawa siya sa starch. Kasi parang afterwards, tumatamis siya. So, now let's proceed with our next meal. Beef steak pa rin ba tawag yung gawa sa beef? Hindi ko alam. Veggie steak. So, ito, parang merong mixture ng nakikita ko lang, ha? Ano yung cabbage? Parang may cabbage. Picture cabbage page. Amazing yung texture. Parang ang lakas makaloko. No? Parang kumakain ka ng meat, pero hindi siya meat. Pero masarap naman siya. So what do you think? Is it a yes or a no, bitch? Yeah. Yeah, for me, it's a yes too. Ang lahat na lang masarap sa akin. Oo nga eh. Hindi ko lang nakakamali na ang taste buds natin. So, ayan. Okay.
Alright, so down for our last food na ita-try is yung Bicol Express. So, titikman natin ngayon, so, the usual, the Bicol Express is maanghang yan for sure. And, we love maanghang. Yan. So, ba maanghang? Ako not so maanghang. Siguro yung mga saktong anghang lang. Tama? Yan. Okay, tikman na natin. Dali. So, ayan. As you can see, guys. Mukha siyang meat. Like, meat. Hindi ko alam saan siya gawa. Maanghang. Ano siyang baboy? Pero hindi lang talaga siya baboy. So, parang, my God. Parang, I'm turning to a vegan. Vegetarian. Charot. Parang gusto kong nalagay mong vegan. Ay, vegan. Ano ba? Ayan. So far, yes or no, bitch? Yan. Yes. For me, it's a yes also. So, among the three, alin dyan yung favorite mo? Ito. Bicol Express? Ako, favorite ko yung yung apritada. Kasi masarap siya. But the beef steak is okay for me kasi medyo matamis, medyo nakakaumay. Pero, overall, lahat ng pagkain is masarap. Diba? So, among the snacks, alin yung mas gusto mo? Yung pie, yung chicharon na lasang Martis, o yung mushroom chicharon. Mushroom. So, ayan. So, ito na yung sa'yo. Yeah, mushroom chicharon. Yes. And for me, ito talaga yung pinakagusto ko yan. So, yan. Alright, Beshies. I hope na inspire namin kayo na kumain ng vegan foods and plant-based foods. Lalo na pag nagda-diet kayo and ayaw nyo masuppress yung diet ninyo. And also, para maiwasan nyo yung too much fat sa katawan. Magandang substitute yung mga pagkain ganito para mas tuloy-tuloy yung diet ninyo and makakakain kayo ng guilt-free. Like, parang okay lang na medyo, okay lang kumain. Basta, yun, plant-based diet. And, yeah, sa mga vegan friends natin dyan, happy vegan month sa inyong lahat. And, I hope you like this video. If you're new to my channel, don't forget to click that subscribe button, click the bell button for more video updates. And follow me on my social media accounts. Again, this is me, Carbee, and this is my... Yes! And see you on my next vlog. Bye-bye! Happy vegan month!